Mata ng tuna. Hello mga kabigal, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Ulo-Ulo 2026. Yan po, napakalaking ulo po ng tuna. Niluto po natin ng sinigang. Tapos sinamahan po natin ng ulo ng hipon para po mas malasa po yung sabaw, mas masarap. Maraming gulay. Pinartneran po natin ng crispy pork belly chips. Maraming kanin. Andito po natin mga sausawan, ating mainit na sabaw. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Po tayo mainit na sabaw. Uusok. Oh, napakalasa. Sarap. Simulan natin sa ulo ng tuna. Lalagas na po. Tanggalin natin itong mga malilit na kaliskis. Kain po. Lasa. Lagyan natin ng sili. Kain po. Napakasarap. Gulay. Kanin. Walang lutong. Tingnan po natin itong mata ng tuna. Sausaw. Natin kanin. Kain po. Pagkasa. Dami rin po laman itong ulo ng tuna. Kasi malalaki lang po ang bibili nyo.
naman. Grabe. Tinik. Sagutin po natin mamaya. Hmm. Ingat po talaga sa tinik. Talong. Pakalasa.
Bagay na bagay po. Tigas ng buto. Sana kuhanin yung ano utak niya. Ito yung mata. Excuse me po. Excuse me po. Tanggalin lang natin yung mga matitigas. Excuse me. Eyeball. Pakalasa. Yung mga taba-taba po sa loob. Sarap. Meron po naman talaga. Medyo matagal nga lang kung kainin kasi magpaano kayo. Pipili. May bandang-bandang tabang yan, no? Sarap. Sabi ah. Eyeball.
Ang sarap po. Parang gelatin. Talagang pipiliin mo lang ko. Grabe. So, marami rin po laman. Pinaka-tang niya, dila. Hindi ko po kainin yan. Matalas. Parang jelly. Ay, sus mo.
Tinik na po. Grabe, sarap nito. Kasama ko kasi yung lasa ng tuna at saka po nitong ating hipon, yung ulo ng hipon. Maraming hipon po kasi sinama dyan. Ulo. Puti na. Tagal na yung video po natin. Pasensya na. Tinik. Sobrang sarap. Sus na pa. Madikit pa masyado itong shirataki rice natin. Last bite na po tayo. Two thumbs up po sa lahat.